vegetable. Ang dami pong sangkap ng aking Indomie ngayon. At marami po yung gulay. Ayan po. So yan po, magigisa na po ako ng mga gulay ko. At nagpaint po ako ng tubig para dun sa noodles. Yan po yung mixed gulay ko with Indomie. Pag naluto na po ng kaunti ito, ilalagay ko na po yung sauce kanina na ginawa ko. Ito. Saka po yung yung sauce ng Indomie. Yung powder po. So, ayan po. Linagay ko na po yung sauce niya tsaka yung powder. Yung mix ko na lang po niyan. So, ayan na po. Pwede ko rin po siyang lagyan ng cubes para mas malasa po yun po. Ako ng Knorr
vegetable cubes. Ayan po. Para malasa po yung vegetable natin. Ayan. Ayan. Ito na yun po yung tubig ko. Ayan. Nandito po kami sa may balkon. Marapit na po yung pag-ulan niya. Ayan o. Ito, nagpasakay siya o. Ayan o, si Ragnar. Nagay ko na po siya ng dalawa. Pinatay ko na rin po yung ano nito, apoy niya. Kasi naluto na po yung gulay. Ilalagay ko na po yung noodles. Ayan. Ayan. Mix ko lang po siya niyan. Ito na po siya. Mix ko na po siya gulay. Napakasarap na po. Pwede po siyang ulamin sa kanin. Ito na po ang aking Indomie with mixed vegetable. Ayan na po.